Hi! Before watching this video, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa every upload ko ng videos kagaya nito. So, for today's tutorial guys, is ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-enable yung picture-in-picture mode sa YouTube. So, sa picture-in-picture mode is maaari nating mapanood yung mga videos natin kahit naka-home siya or kahit may ginagawa tayong iba. And yung videos or yung video na pinapanood mo is naka-float lang siya dito sa ating screen. So, as gaya ng ginagawa natin sa ating YouTube, kapag nanonood tayo sa YouTube is hindi natin nagagawa yon yung kapag halimbawa ito. Kung i-home natin ito, ayan, wala siya, hindi siya nagpa-float. So, titingnan din natin yung settings ng YouTube natin. Wala siyang yung go to general. Wala siyang yung picture-in-picture mode. So, para ma-enable natin yung picture-in-picture mode o yung floating window ng YouTube is you need to install an VPN app. So, simply go to Play Store. Then search nyo is HTTP injector. So, na-install ko na yung HTTP injector ko. Pwede rin kayo mag-install ng iba't ibang VPN basta meron siyang server sa United States. So after natin ma-install yung HTTP injector, open lang natin siya. And then pag napunta na kayo dito, may mga permission dyan, enable nyo lang yung lahat. Tapos pag nandito na kayo, click nyo lang yung toggle sa upper left nya. And then, go to servers. Okay. Then, hanapin nyo is yung United States. So, pipili lang kayo dyan ng kahit anong servers. Pipiliin ko lang is yung unang server. And then, click connect. Tapos, on nyo lang tong remote proxy at secure shell. And then, kahit anong port yan, 8080 or 80. And then, save. Pag na-save nyo na siya, pupunta ulit siya dito sa home ng HTTP injector. And then, you need to click start sa taas. May permission ata ulit siyang lalabas kapag unang gamit po pa lang. And then, makikita natin sa log is connected na siya. So, pag connected na yung inyong HTTP injector, you just need to clear data your YouTube app. Clear data natin yung YouTube natin. And then, open na ulit natin yung YouTube app natin. Then, go to your profile. So, dahil clear data natin siya, nag-sign out siya. So, kailangan ulit nating mag-sign in. So, ayan, pagtapos nyo mag-sign in, click nyo na ulit yung inyong profile. And then, go to settings. And then, general. And, ayun, nagkaroon na siya ng picture-in-picture mode. So, i-on lang natin siya. And then, try nating manood ng video.
So let's try. Create your future as a music producer. Immerse yourself in mixing, mastering, So try nating i-home yung ating phone. So as you can see, nagpo-float siya dito. And it's still playing. So kahit anong gawin natin is mapapanood pa rin natin yung video natin. And naka-float lang siyang ganyan sa inyong screen. Kahit anong videos pa yan. Try natin iba. So guys, habang nanonood kayo nung naka-float, make sure na connected pa rin kayo sa inyong HTTP injector o yun sa VPN nyo. Pagkatapos nyo lang manood, then saka nyo siya i-disconnect. So ayan, 'di ba? Nakapanood pa rin ako. Even if I browse Facebook or anything, I can still play the video. O, 'di ba? So ayan guys, halimbawa hindi na ako manonood. So ibaba ko lang ulit siya sa HTTP injector ko. And then I need to click the stop. And ayan. So yung picture-in-picture mode, mawawala din yun kasi hindi na tayo naka-connect sa United States. Kasi yung picture-in-picture mode is available lang sa United States. So that's all for today. And hope this video helped you. Kung bago pa lang nga pala dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa every upload ko ng videos or mga tutorial videos kagaya nito. Thank you guys!